Hi everyone, it's me, your Danielle. So I'm back. Dahil tapos na ang Holy Week at hindi uso sa atin ng vacation, ayan, back to work na ulit tayo. At dahil nga first day ng back to work, ay ayan, may parcel akong dumating. And this is from Ate Mika Marquez. And this is a Cavalier Lumainaire for me set. So kung curious kayo, ako din dahil gusto ko na din makita kung ano ang isa niya at buksan na natin siya. So ayan, buksan natin. Ayan. Cavalier Cosmetics Luminaire for Me Set. So, kasama daw dito is Glucogic Whitening Bar, Niacinamide Serum, Glass Skin Gel, and Placenta Toner. So buksan na natin siya. Ayan. Kasi naman, may gunting. Pati hindi tayo gumamit, girl. Ayan. Tada! So, may... Okay, so ito yung mga laman niya at kung paano gamitin. Tapos, ayan na siya. Super sealed niya, guys. Ito sirain. Ayan. Super cute lang ano niya, ng style niya, as in white talaga siya. So, ito yung glass skin gel nila. Ito yung toner. And ito yung Glucogic Whitening Soap. And yung serum nila. Yung Niacinamide Serum. So, ito siya mga sis. Grabe. Napaka-aesthetic yung tignan. And ito naman yung mga directions and precautions. So, yun lang. Lalagay ko to sa yellow basket. I-check out nyo na. Bye!